magandang araw. Andito tayo sa Roar Park and let's learn how to say shadow sa Tagalog. Anino ng puno? Anino ng puno? Anino ng puno? Shadow. Anino. Tree. Puno. Anino ng puno? A-ni-no ng puno. Anino ng ilaw? Anino ng ilaw? Ilaw. Anino ng ilaw? Anino ng kotse? Anino ng kotse? Kotse or car. Anino ng kotse? Anino ng basurahan? Trash sa Tagalog ay basura. Basura. At trash can, basurahan. Ba-su-ra-han. Trash, basura. Trash can, basurahan. Anino ng basurahan? Anino ni Mama? I call my mom, Mama, and I said, Anino ni Mama? A-nino ni Mama? Anino ni Papa? And I call my dad, Papa, and I said, Anino ni Papa? A-nino ni Papa? Other Tagalog words for dad and mom sa Tagalog ay for dad, tatay, tatay, or tay, which is the shorter form of tatay. And yeah, papa or papa. And for mom, nanay, or the shorter one, nay. Also, like what I call my mom, mama, and mama. Ito ay anino ko? Anino ko? I said, this is my shadow. This, sa Tagalog, ito. At shadow, anino. My, ko. Ito ay anino ko. Anino ko. Yun lang. So now, you know, anino or shadow sa Ingles. So, maybe next time you see your shadow, you can say, anino ko? Anino mo? Until next time, paalam! Bye!